Hello sa inyo guys, so this will be scheduled tomorrow mga 5 AM. So ngayon pag-usapan natin yung dalawang picture ni Weep, which is yung rally pants and recommendation card. So para nga ba gamitin yan o sa rally pants yan, pa yan mismo sa yung DR1s na. Ginamit nyo din sa recommendation card naman is yan yung doon sa popular. So makita nyo doon sa popular na mismong VR nyo, which is yan. So gumamit ako ng recommendation card and makikita yan. So parang ano yan is na-extend yung recommendation card. And thanks for likes. Like nyo lang guys, and then subscribe and then notification bell nyo. And then so display mo lang nga pala yung recommendation card is I think dumagdag na tayo parang 6 minutes na tayo yung pwedeng yung kanyang dagdag parang 6 minutes na or mga 8 minutes ka lang. Tapos nakita ko kanina and thanks for watching guys.